What's up mga tol, welcome back to my channel. So panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon mga tol. Papunta ako ng San Fernando ngayon mga tol, dahil bibigyan tayo ng kalapati ng kaibigan natin. Ayan, ito pala yung boundary ng Angeles City tsaka San Fernando. Ayan, dito kapag sa boundary makikita mo na yung SM City Telebastagan. Ayan, bagong-bagong SM na yan. Sana makakapasok tayo ng San Fernando mga tol. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload po. Maraming salamat po sa inyo. Ito yung SM Telebastagan. Ayan, medyo malaki rin yung SM na to. Kung hindi pa po nakapunta ng SM Telebastagan, ito po, ganyan po yung pagkagawa niya. Napakaganda, sigurado. Pero ako, hindi pa ako nakapasok dyan. Yung mga nakapasok na dyan, i-comment nyo lang dyan kung maganda yung pagkagawa ng SM Telebastagan. Mas malaki yata yung SM Class dito. Yan, dire-diretso lang tayo papunta ng Pampanga. Okay na tayo, kaya nakakapag-vlog na tayo. Hindi tulad ng nakaraan na araw ay tayo ay minagnat mga tol dahil nabasa tayo sa ulan. Pagkatapos nating nag-gym, tapos nag-vlog tayo, tapos ayun, ulan. Tepok sa lagnas. Yan. Nanonood sa akin sa ibang bansa, saka rito na rin, siyempre wala kayo, walang saksalat. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Lagi po kayong mag-ingat. Kaya ganda po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lagi. Saan nyo na lang mga tol, nandun na ako sa San Fernando or sa ano ako na rito, medyo mahaba yung San Fernando. So yan, ay nagbabalik ulit. Dito tayo sa may pabrika ng soft drinks. Ayan, may dalan Pepsi San Fernando planta. Ayun napakalaking Pepsi na yan, tsaka Mountain Dew tsaka 7up. Yan, alam ko may sabong dito ito ba yun? Ito Pampanga Coliseum sa kabila. Papunta na ng Maintis pala to, nakakaalam dito. Maintis yung buwanan ng birth certificate dito rin. Napakaluwang ng San Fernando. So medyo traffic lang pala rito, so traffic na rin pala rito. Kahit ilang kalsada rito, sa traffic pa rin. Barangay Maintis. Ayan, Barangay Maintis. Tapos yung mga nagkakapit bahay dito na pagkain, ayan yung KFC, Macdo, Jollibee, Chowking. Ayan, magkakatabi lang lagi yan. Kahit saan sulok ng mundo, magkakatabi mga yan. Ewan ko, baka isa lang siguro may-ari nito, yung mga KFC na yan, tsaka Chowking, Jollibee. Para lang maguluhan kayo kung saan kayo kakain dyan. Ito, kuhanan ng yan, NSO. tagal na rin ako hindi
papunta rito ah. So yan, ang dami mga sasakyan dito. Leo de Sebastian. Napakainit na. So abangan nyo ulit mga tol ah. Ayan, nagbabalik ulit mga tol. Dito sa San Fernando, pinapayagan pa rin pala yung angkas dito. Ayan, pag nakikita nyo mga tol may naka-motor na single na may angkas. Ayan, sila kuya at ate. Dito siguro kaya nati-traffic dahil sa stoplight siguro. Alam mo yun pag stoplight sigurado traffic. Gagawin natin yan, i-shortcut lang tayo. Ganyan lang yan eh. Hanggang dulo. Ayun yung magkaangkas eh. Siguro mag-asawa yan, mag-girlfriend, di ba? O baka kabit niya siguro, no? Ayan, tinuturo pa sa taas. So ayan, may ginagawa pala rito kaya nata-traffic tayo. Ito, basang-basa yung tubig dito. So dito, kakanan na tayo. Pupunta na tayo ng Kapitolyo ng San Fernando. Yung ano rito, PhilHealth oh. So yung mga tol, after ng kalahating oras na traffic na pag-aano natin sa kabila, nandito na rin tayo dahil sobrang traffic kanina. Kung di ka lang sisingit, sigurado hindi ka agad makakarating dito. Ayan, dire-diretso lang tayo rito. Yun lang dito, medyo maluwag pa. Please, hotel. Ayan. Tuturo ko rin yung daan papunta ng sa Guagua, Bataan, Olongapo City, papunta ng yan. Nagpapakita ko sa inyo makikita nyo yung overpass na yan mga tolo. Ito, papakita ko sa inyo, lalapit lang tayo ng konti. Ayan, andito na yung mga nakaangkas halos kasabay din natin. Ito, ayan yung papunta ng sinasabi ko, papunta ng Subic yan. Ayan, kakanan ka. Pero tayo dire-diretso papunta ng Kapitolyo. Yung overpass na yan Kaya abangan nyo mga tawla pag nandun na tayo sa may Kapitolyo So yan mga tawla, malapit na tayo sa Kapitolyo ng San Fernando. Papakita ko muna sa inyo yung Kapitolyo alam ko mga tol, ito yung kuhanan ng NBI dito pasok muna tayo dito ito yung kuhanan ng NBI. Ayan,
National Bureau of Investigation, Central Luzon Region Office. Ayan, ito na yung Kapitolyo. Siyempre maglilibot muna tayo dito para naman makita nyo yung kinagandaan ng Pampanga Capitol. Ayan, napakalaki oh, ganda. Tingnan natin ha, anong makikita natin dito. Pampanga Capitol. Dito rin ako kumuha ng lisensya ko noon eh. Alam, matagal na rin yun, ilang taon na rin kumuha ako rito. Kasi sa Angeles halos renewal lang yung pwede doon eh. Try ba natin pumunta rito? Yun na natin ha, para makita nyo rin ha kung saan kuhanan ng lisensya rito. Ayan, may nagyaya sa atin kung magre-renew tayo o ano, mga fixer dito. Ito yung ano, kuhanan ng lisensya, yung LTO. Ito, para nagpa-park sila. Alibo, alibo. Wala. Ali dumurok mo. Dudurok mo. Ayan, mga nag-fixer dito. Ayan, kung hindi nyo rin kailangan yung mga fixer, kahit kayo lang, okay lang naman eh. Kasi kapag nagpatulong pa kayo sa mga fixer ay gagastos pa kayo talaga ng yung panggastos nyo eh, pagkain nyo na lang. Kaya pagkain nyo na rin, magtatanong-tanong lang kayo, huwag na kayong gagamit ng fixer para hindi na kayo magastos pa. Pwede naman yun eh, magtatanong lang kayo. So dito muna tayo siguro, hintayin natin si kaibigan. Hintay tayo dito no, tayo ng magandang pesto dito siguro. Kaya mga tol, abangan nyo na lang ang next vlog ko. Maraming salamat sa inyo. Sinus vlog na lang ulit mga tol. Salamat po sa inyo.